Ay, Ba't naman hindi ka nang gising, Milay? yo, good morning mga kalabarkada. Yung sasalubong sila. Pero Gaya hindi ng sila. sabi ko sa inyo nung kahapon, pupunta tayo sa Karot dahil sa Lubong o Domingo Sabat. Ang problema nga lang, saktong alas 4 na kami nagising ni Ano, oras ko? Mrs. 4:30. 4:30 ba yan? 4:30 na kami nagising. Hindi ko alam kung maabutan pa ba natin, pero susubukan pa rin natin na maabutan yung Domingo Sabat. Happy Sunday pala sa inyong lahat mga kalabarkada. Happy Easter Sunday. It's Easter Sunday. Dahil kahapon naghatid din tayo ng itlog sa simbahan. Sa sobrang pagod din kasi mga kalabarkada. Pagod. Be. Oh. Puyat pamor. Hindi naman. Ay, dahil sa puyat, siyempre may mga bisita din kasi na nagpupunta dito sa bahay. Kaya, hindi maiwasan din yun. Tapos mayroon din ng mga bumibili. Lalo na't may bento wifi. Yung mga bata kasi naabot sila ng hanggang alas 10. Alas 11. Kasi yun ang curfew dito alas 10. Pag kapit ng alas 10, uuwi na yung mayon para hindi sila maabutan ng curfew. Doon na lang tayo diretso sa Conve, sa dadaan sa kanila Mark. Sakaling maabutan natin. Tatry natin na maabutan natin yung salubong mga kalabarkada. Kaya natin na kung may maabutan tayo. Ay, naku. Alright, kita-kits tayo doon mga kalabarkada. Hindi. Parang walang tao sa bansa. Ay, meron. Mga nakaputi. Tapos nakaabot. Sino po? Katulad ng mga alagad na nakaranas ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Noong unang umagang iyon, tayo ay patuloy din nakararanas ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Kaya't ngayon, ilahad natin ngayon sa ating harapan ang mga sagisag ng kanyang muling pagkabuhay.
Kamot. Sige bang, sige bang. Susunod ka ba? Susunod ka lang ulit. Kita ka magpapala. Kita. Pagtursi kayo. Pagtursi. Pagtursi. Ayun lang. Hirpin na play. Konsyon ka kan kinagat di plastik. Bitawan mo yung plastik hawak mo. Hindi ka ba Hidlip to ka. Pinalapin mo ng ting mo. Yun mga kalabarkada, no? Nakita nyo yung salubong. Bali hindi na tayo nakapagsalita kanina dahil siyempre sa respeto natin sa anong tawag ba dun, be? Para hindi naman hindi tayo maingay at para hindi tayo makakabulabog sa ginagawang anong tawag dun, program sa pagsalubong. Ang oras pala natin alas 6 na pala, be. Ay 5:35 lang pala. 5:35. Alright mga kalabarkada, so natapos yung salubong kanina. Nakita nyo naman. At andito na pala tayo sa may simbahan. Bali, aantayin natin yung mga nagparada kasi dinala pa nila dito dahil magkakaroon pa ng misa dito sa simbahan. At speaking pala sa lubong, yun pala yung kanina kung napansin nyo o nakita nyo, bali hindi na tayo masyadong nagsalita doon, hindi na tayo umimik para naman hindi tayo makabulabog sa ginagawa nila.
Alright mga kalabarkada, so uwi muna tayo. Tapos na po yung simba dito sa IFI Church at buhay na po yung ating Panginoon Jesucristo. At syempre, good morning po pala sa inyong lahat. Ay, nakahabol pa sa salubong kanina, buti na lang nakahabol pa tayo. Kala namin tapos na. Alright mga kalabarkada, so nakita nyo yung salubong no na ginaganap dito sa amin, kaya bali uwi muna tayo mga kalabarkada para makapag-vlog ulit tayo dun sa bahay, dahil may iba-vlog pa pala ako na isa na kasunod nito. Alright, kita-kits tayo dun mamaya sa bahay.